ay gagawa ako ngayon ng crochet slippers. Ganito. Yan. Ito mga tira-tira kong, kung hindi nyo nagustuhan ang color combination ni dahil mga tira-tira ko tong thread. Nasa mood lang kaya akong magturo ng paggawa nito. Sana mag-enjoy kayo, saka sana matutunan nyo rin. Dito ko gagawin sa kabila. Itong thread na to, ito yan. Gagawin ko dito, ang pagsukat ko nito ay 1, 2, 3, tsaka dito. Simulan na tayo.